Pinoy Bus Driver TV. Gusto ba? Dahil sa kotse talaga may Islam po. Islam po kami ito, Islam. Okay, pilit niyo. Islam. Yarina? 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 Ada mga magulagaan. Kaya magka-host. Oo. Diretso ka. Kaya ka, guste. Huwag ka. Yan, automatic po. Sabog mo kayo, sabog mo kayo. Gusto ba yan?
Christmas light. Wala po, wala po. Kami dumating kaya buhaya. Dati na iba tayo sa mga. Akin karon, nagtanda sa what? Yuduran. Yuduran, Batangas. Ano daw dito sa akin, dito mo. Yuduran na. Magpahal na ako, magpahal. Ano yung mga diskarte karon sa mga Pilipinos sa ito? Mga Pilipinos na pwede ka magtrabaho magtrabaho, kagayan. Pwede ka magtrabaho sa ano ah. Pwede lang. Ano naman daw, ano lang, sama. Sama. Latex. Kaya mo na. Iwan sa butas na ito. Para ka mga ko, Umiagaw ka ba? Nareklamo ka na. Pagkasakay. Tipid ka sa diesel. Tayo mo lang yan. Okay. Okay na naman sa apik ka rin. May agay na ito ah. Brilliant ba? Traffic may dyan natin. Alba. Ang Luzon pa, tagang Luzon. Saan ba?
talaga, Albay. May nalagay ko. Gusto mo yan. Ako nagligas. Ako na. Nakaliwa tayo. Pupuntahan kamali. Tayo, kaliwa tayo. Davis. Nasa likod. May ano dito eh. May lahat na dito eh. May lahat na dito. Ayan, kaya ito. May mga USB na ang biyahe. Nagka-regasay. Oo. Kaya maraming natin sa truck dito. Oo, yung sabi ba, ano na bilangga. Trailer, sa mga Bato, bato. Ingat kayo dyan sa mga organs. Kaya may ilang na ito kami po. tuloy-tuloy na, ano yan, pagkasusundukan na yan. Wala tagal pa yan. Dami pang, daming sira doon na. Nagdalito, Moreno, pati mga ano. Ang taon pa pupuloy niya. Tuloy sa Delgado Eagle, sa Arelis mo doon. Oo. Tulay. Oo. May ba? Pinabagong kayo yun. Sila pa rin nandyan.
ikaw tama, dito ka lang sa bundok. Hundreds. O, kung malapit na kasi Oo, natin. laki na. Kaya, kung ano ka dyan. Balik ka naman ako sa Balik ka naman sa taas. Taraga. Ganda, di ba? Papadaraga. Yan eh, kung natin. Tao. Bago ko sa kasama ko. Sirado niya sa Dasaga. Ikot kami. Kaya, hindi. Hindi siya ako. Hindi ko alam kung panalo sa kabila. Alas 2 sa malang araw. Ako naman ang tumira. Ikaw na nagdali. Ako naman dumari. Kami na sa sili, balik naman kami sa taas. Masyado. Wellness. Round 3. Okay pa kaya si Tom? Tom? Wala lang? Ha? Ano pa kaya? Magaling na manager niya, no? Magaling na manager. Galing sa basketball eh. Galing sa basket. Sabihin mo, sa amihan sa kapitan ko, mayroon man siya ginawang sayo rin sa bus na aircon, nakasayo sa aircon. Bukas, ayaw ng ritana, di ba? Oo. Ano yun? Pwedeng ordinary, pwedeng aircon. Ano yun? Kaya Iliobi baka dati, 1700 yun. Oo. Ano yun? Pagka Yung amihan, meron din siyang isa. libre sa aircon. Oo. Saan? Order talaga niya sa amin eh. Yung kasa sa ano, Ewan. sayo. Talaga sa bagay bakla. Galing na manager yung mga ano. May ibang pumahiin na siya. Ano? Batan, Albay. Damihan, gumawa din naman sa isa. Gumawa din isa. Bertrand ko isa rin. Nagamit pa kayo natin pag kayo may mga pasahero na sa ordinary tapos hindi makabiyahe ng ordinary.
Oo. Kaya yun ang kailangan niya. Ayan ang ibang kuha. Ah, Yung ibang nilabel. okay, Melo. Eh, kung walang aircon, ordinary. Bukas kita ka. Tamad ka nun. Bahala na naman makulong. Di ba? Bahala na makulong pa. Oo. Wala na. Nakalagay yan. Lalo pag gabi, wala problema. Gabi. Wala. Baru masuk ya. Ada ini apa ya? Bayan. Kung mag-eleksyon, marami ko dyan, no? Oh, ya no. Oo. Diba, sumili lang to. Sa bayan tagaan. Sa bayan. Kaya naman na, nandiyan ka na, nakatungtong ka na. Ah, ito. Opo. Ah, Dito na kami. Tapos niya, nagkabara-barahan din niya. Sabi. Counter po muna eh. Paano yan? Nakit mga isang oras. oh. Sige natin siya agad. Sige natin siya agad. Polisi kaya yun? Kaya ni Aga yan. Nakita niya yan. Stress. Sige kaya, makagalit pa yun. Straight ba? Oo. Mamaya, pagdating doon sa ano? Wala akong number eh. Ha? Wala akong number. Sige natin sa bahay lang. Kasama ba kayo nun? Trabaho. Ha? Trabaho? Doon sa Mindulay? Ako sa... Ano na release? Isang oras wala sana nung mandar.
auxiliary yan na ng maingay, no? Wiring, no? Oo. Wala kang tingin siya. Ah, Wala kang tingin siya. Okay siya. Pag tumatakbo na, mawala. ano, Diba? action siya ng buwan. Oo, pag tumatakbo na, mawala. Tayo yata, may bahala na eh. Ano na eh. Tayo yata. Bahala na. Ano po ang din ng balat ito? Hindi yan ako yun na rin. Kumusog. Hindi ko kumusog. Talaga ng ganito. Wala na tuloy. Madaling gawin niya kaya. Walang Corinthian na ano. Wala mo dito eh. Ikaw nang sumigaw. Ano? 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 Ah, sige na. Morning na. Baka na. Morning is na. Baka na. Pwede mo niya agad. Ang bibili mo. Baka naman na. May nagtrabaho siya na ngayon. Kaya siya ang nagising sa'yo. Tuloy ko na. Tuloy ko na. Naman Lord. Patawad. Lord, patawad. Bibi ba? Malaki na. Okay lang kami mo mga lalaki. Bilang bata Lord, pati malaki na. Naman din. Sa mga buhay na wala naman. Sa kakapis na namin ka. Oo, yan, yan. Pag mo wala, iyo, agad. Maya-maya, kapag hinit-hinit na, ewan na naman. Ganun lang discount yan. Diba? Kung gawa na, ewan ko. Finishing na. Maya-maya, ewan na naman. Kailangan mo yung na nakapulo. Senator. Nakapulo ang senator. Wala.
Eh, talsik ang bumper niyan. Ah, Talsik ang bumper niyan. Pagkasa. Oo. Ewan ko. Pagkakasag sila ito, kung naka-builo, naka-sila ka, kaya naman tatalsikan. Bumper. Okay, bumper pa na. Bumper. Okay na na eh. Ikaw, bye-bye. Naligaw na siya. Ikaw dyan. Ito pa tayong ligaw sa Albay. Ito pang naligaw sa Albay. Ligaw na sa Albay. Ito, bagong hanap pa nga na ito. Muslim. Ito pa, gaganggan. Tapos bigyan din. Hindi pa ka na pala tayo. Okay na muli. Ko naman ang tulok ko. Ko naman ang tulok ko. Ito eh. Matapos ng bali ng kolye. Ligaw. Naliligaw.